Day 2 natin mga kaibigan dito sa Sagada. At ang oras ay ganap ng 3:24 ng umaga. At meron tayong temperatura na 13 degrees Celsius. Today's activity, pupunta tayo sa Marlboro Hills kasama yung tropa natin. Ang oras na, ngayon ka pala nag-prepare ha? Hindi na ako iinom. Promise ko yan. Ibig. Wala ng tao gusto kong ibig dyan. Huwag damay sa sarili mo ha. Kung ayaw mo magmahal dyan, huwag mo kami damay. Ikaw lang naman, ayaw na sa'yo magmahal eh. Wala na sa'yo gusto magmahal, Nico. Lahat sinukuhan ka na. Malamig. Sobrang lamig dyan sa taas. Negative 3 degrees Celsius. Negative? Oo, negative 3. Oo. Totoo? Oo, tinisearch ko yun. Negative 3. Mukha niya hindi serious. Ikaw lagi mo ako naloloko ah. Negative 3 in Philippines! Sabi ni Kuya Mari, eto di ko alam kung totoo to o hindi ah. Sabi daw, kaya pala sarado yung Buskalan is dahil meron daw tribal war na nagaganap na 2 tribo. Di natin alam kung totoo o hindi. Pero importante, may nalaman tayo. Tribong butbut at tribong patpat. Let's go! Nahanap ko pa yung drone eh. Woo! Gilid. Paktay na. So, mga kaibigan, tulad lang po dati. 30 minutes lakaran, paakyat. Musta naman yung hike natin so far, brother? Sugar. We need sugar. Yes. To energize. A few moments later. So wakas, nakarating na rin tayo dito sa peak ng Marlboro Hills. Kaibigan, sinasabi ko nga, walang clearing ngayon. So, unlike last time, wala tayong masasaksihan na sunset. Ikaw. Sunset. Sunset pa to, sunset. Sunset to eh. Wala yung sasabihin eh. Video ba? Video yan. Napunta kami dito ng maraming trap. Ayan yung mga expect nyo. Napakalaki ng CR nakita At namin. na-trap kami. Ito po ang evidence. Uy, kadiri. Oh, negative na talaga to. Pag ganito negative na, wala na talaga yung... wala na yung clearing. Hindi natin makikita yung sunrise. Wala nang sea of clouds. Doon sa may part na yun, lagyan natin ng araw. Ayan. Dito. Sige, lagyan natin ngayon. Sure na to ganyan. Yellow to mamaya. Oo. I-edit yun ang daya mo. Try nga natin. Edit na lang ha. Wag i-clear mo tayo. Alisin mo. 1, 2, 3. Alisin mo. 1, 2, 3, 4. Ganda. Liwanag na. Ganda lang kita Astig. yung sun. Galing. What's up, vlogger? Hi, vlogger. What's up? What's up, vlogger? Okay, ladies and gentlemen, as you can see, it's exactly 6:30 in the morning, and we are expecting that the sun will be rising. Somewhere here. But unfortunately, as you can see, there's a lot of fog. There's a lot of fog here, fog here, fog there, fog here, and fog you. Okay? We're not gonna witness the sea of clouds. I'm sorry, guys. That's 1 minute! Woo woo! Ay mga kaibigan, mapakita ko sa inyo kung gaano kataas to. Bale. Dito usually yung una natin punta, ito yung bato na inapakan natin. Kita yung nasa ibaba pero ngayon, right at this moment, di mo makikita yung nasa baba. Kasi sobrang ganun nga. Ayun si Nico. Nico, asan ka ba? What? Uy, wag kang ano dyan ha. Ayun si Nico.
So far so good. Napakasarap ng ating lalakbay kasi hindi mainit. Dito malamig pa. Pero hindi na sobrang lamig di tulad nung nasa taas tayo. 16 degrees Celsius na lang ngayon. So kapag napadpad kayo dito, huwag kayong mag-alala kung nagugutom kayo. Kasi meron dito pagkain. Lumpia. Lumpiang gulay. May Baguio beans, carrots, tsaka wrapper. Ito. Ano yan? Dynamite. Dynamite. So masabog ba yan? Masabog. Kumusta naman yung dynamite so far? It's perfect with ketchup and mayo. Ayun no. Oo nga, mukhang masarap nga no. Naunahan ako. Sa mga nanonood dyan, contact nyo lang si Kuya Mario. Bibigay ko yung number niya kapag pini-M nyo ako. Basta libre nyo ako sa travel. At meron kayong documentation ng yung travel, PM nyo lang ako. Jude De Los Santos, and follow and subscribe. That's all. Okay, saan tayo pupunta? Sa hotel, Anong gagawin? magpepahinga saglit. Ano ginagawa nila sa taas? Sumasaya.